Sumagmamano kadigiti padto ti Taro Trader tilawag CDP Maiso. Amuan tayo ti detalye. Iti panagsina ti baro kendaan natawin. Ket imo na nga lang ti padto ti mabigbiga Taro Trader ani Freddy Caralipio tilawag CD. May sa dito ay nikad na rin tiyag palinatap na tiyan di probinsya kasi di kay parwara resulta ti nursing board exam. Inem di karaman di nilistaan di top notcher kinumpat ka rito ket lagkapo iti MMSU. Basa rin padtuna. Ado pa, iti palinatap notcher itatawin. Meron pa po sa mga field of engineering, hindi lang po sa law, may mga darating po na magtatap pa rin sa board. Imo na nga nakita pa iti dakes sa mapasamang iti head teacher ani Alejandro Malapit iti bagot po di Ilocos Norte. Binalakada na pa iti nakita na iti syudad tinawag agarok may sa alawas sakpa iti insidente. Yun yung sabi ko dapat mong pag-ingatan niya, baka may mangyari sa iyo hindi maganda. Iti likodan na iti dumapay patunay itatawin. Kinidaw naman ti panagkararag. Marami pa pong mga magaganap pero dapat natin pong dasalan ito para makontra yung mga negative vibration. Archie Lorenzo, nakatutok, 24 oras, Ilocano.